morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update pong muli dito sa Malabon Fish Market. Ngayon pong araw ng Huwebes. So, tingnan natin ang kanilang mga latag na ibinibenta sa ating mga mamimili. So, update natin. Nandito tayo ngayon sa Malabon Tumpukan, kung saan ay maraming mga tinutumpok na isda. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explores. So, tara. Let's go. So shoutout sa iyo Kabugris. Ayun, good morning. At ang mga paninda niya pong bangus dito ay 130 isang piraso. Ayan po yung presyo ng ating mga bangus na ating binungaran, no? So dito tayo sa mga latagan po ng mga isdang tumpok. Ito po yung mga tumpukan. Ayan, 50 pesos po sa mga tunsoy o lapad na inyo pong mabibili na pang-ulam, no? At yung mga tumpok po dito na mga espada ay sa halagang 50 pesos. Press na tumpukan po ng espada at 140 po sa kilo ng mga isdang gulyasan. Tapos may mga kabasi rin po no, sa halagang 50 pesos. At ang ating mga dilis po rito ay 50 pesos na mga tumpok. At mga sapsap po rin dito ay mga pangating isda sa halagang 50 pesos at mga kabase. Mga fresh po no, na isdang chabeta at mga sapsap sa halagang 50 pesos. Kilo ng ating mga yellow pintuna ay 160. 160 din po yung mga latag po dito. Bal sa galunggong. So kada piraso ng mga bangus. At 150 po ang mga tumpukan po rito. 160, 150 sa mga gulyasan. No, sa kilo ng bangus po natin dito ay 160. So dito yung mga hasa-hasa natin ay 300 pesos ang kilo. Mga fresh po yan na mga pangatin at mga tubo. Isang bikaw. Busit. Boss, magkano kilo ng bikaw mo ngayon? 20. 220. Ito yung mga 240. 200 pesos. Yan po yung mga presyohan. At mga isdang barakuda. Ayan po. Magkano kilo ngayon? Dos ang kilo po, no? 200 pesos po na mga barakuda. Torsilyo, ganun din po. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Salamat, bossing. Thank you. At yung mga latag po dito na tunsoy, 50 pesos din po ang latag nila sa kanilang mga presyohan. 50 pesos tumpo. At 150 po sa mga kilo na mga bangus natin dito pandaing. 150 tumpukan. Ayan yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market. At hindi tayo makapunta kay Kuya Romy pero sasaglitin na natin. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Saglit lang tayo. So magkano po yung kilo nyo ngayon ng bangus pandaing? 160. Ito po yung 160. So malaki po. 220 pa rin po yung per kilo. Ito po yan, 220. Sa Tilapia Batangas po, 120 pa rin po yung mga kanyang per kilo ng mga latag dito ng Tilapia Batangas na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. So, Kuya Romy, shoutout po muli. Ayan. Salamat po. Thank you. At update pa tayo dito sa mga madadaanan natin dito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Meron po mga latag dito ng mga golden pompano. Yun ang masarap. Mga isdang
tayo sa Galunggong, Tilapia, Batangas na mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. At meron din po sila mga tumpukan din po dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. At mga latag po dito ng salmon na lokal. Ayan po yung mga presyo ng tumpukan sa halagang 150. Tatlong piraso na tumpok po ng mga bangus dagupan. Mga isdang torsilyo sa latagan sa kanilang tumpukan. Ayan. At mga fresh na pink salmon head. Ayan. Mga tumpukan at mga yung mga presyohan doon ng mga latagan ng mga isdang dalagang bukid. Ayun po yun. Yun po yung mga dalagang bukid. So nandito tayo sa pwesto ni Kuya Warren, no? So magaganda na ang kanilang mga latagan po dito ng mga nakuwang isda. So mga lapu-lapu, at ito po yung mga talakito, mga sniper na inyo po mabibili, no? At mga isdang torsilyo bubuy. So yan po yung latag dito ni Kuya Warren ng mga isdang bato na mabibili sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, magkano ngayon ang torsilyo mo? 260. So yun po yung presyo ng mga torsilyo natin sa Malabon. At dito sa mga sniper mo? 240. Talakito? 250. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag dito na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, maraming salamat ha. Thank you. So yan po yung mga isdang bato na mabibili nyo na latagan ni Kuya Warren. So sa kabilang side ay marami tayong nakikita mga isdang tupok na inyo pong mabibili. So shout out kay Brian Ski. Shout out sa iyo. So shout out sa iyo Brian Ski ng Batangas, no? So Labayita. Lapu-lapu. Magkano lapu-lapu? Labayita. 200. Sa ano mo? 200, no? Yan po yung presyohan dito ni Boss Aris ng kanyang mga latag ng isda sa Malabon Fish Market. Parang hindi ka tumugpa. Parang hindi ka tumugpa. Dahil nilang latag yun. Napuntahan nyo lang po dito si Boss Aris sa Malabon Fish Market at makakabili po kayo ng mga isdang bato ng kanyang mga latag dito, no? Boss Aris, maraming salamat. Thank you. Salamat po. At dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. At ito yung mga latag niya ngayon ng mga isdang salmon. Magkano po yung salmon? 160 lang. 160 po, no? Mababa na ngayon yung mga presyo ng salmon. Nakaraan to 50, 200. Ngayon 160 na lang po yung kilo. At yung bangus po ninyo magkano? 200 pa rin. Dito 200 po ang per kilo. Ayan, yan po yung mga presyo ni Nanay Noemi ng kanyang latag, no? So Nanay Noemi, shout out pong muli. Good morning po. Sige po, salamat po. Salamat. Tawid na tayo dito sa kabila sa kanila pa mga latagan, no? Shout out kay Tuscany Pampanga, shout out sa iyo at lagi po tayo mag-iingat. Alam ko nagpapa-shout out kayo sa akin dito sa Malabon Fish Market at isang magandang umaga po sa inyong lahat yan. Ingat po lagi tayo. So tatawid tayo dito pa sa mga isdang latag nila at tingnan natin yung kanilang mga presyo na ating pong i-update sa Malabon Fish Market. So ito tayo sa mga tumpukan po ng mga galunggong. Tapos mga salmon mackerel po, no? Yan po yung mga presyo po nila dito ay 100 pesos na mga tumpukan, no? Magkano na kilo ngayon ng galunggong? 280 boss. Ganun pa rin ang presyo. 280 po sa mga kilo ng mga galunggong nila dito, no? Tapos meron din po nila mga 100 pesos na mga tumpok. Tumpukan. Bossing, salamat ha. Thank you. Kada piraso. Alright, no? Didiretsuin natin itong kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon Fish Market para sa ating mga update sa kanilang mga latagan at ang ating mga gulyasan
Magkano na kilo? 140 na lang po yung kilo ngayon ng mga gulyasan natin, no? Huli sa Sambales po, no? Gulyasan. 140 po ang mga per kilo. Boss, salamat. Thank you. Dito rin po, 140 yung mga kilo ng gulyasan natin. So, ito po yung mga naabot natin latag ngayon, no? At murang-mura pa rin po dito yung mga isdang balsagalunggong na kanilang latag sa Malabon Fish Market. Ngayon ay pumalo na po sa 130 ang mga per kilo. At 50 pesos mga tumpukan po ng mga hipon. Wala kaya ito po ang panong ngayon. Wala mahangong ngayon. So ito po yung mga nadatnan natin mga latagan po dito sa kahabaan ng tumpukan ng Malabon Fish Market. So ito yung mga alumahan natin, tambakan, so halo na. At ang kilo ng mga tortillo ay 160, 180 po sa mga halo na alumahan at isdang matambaka. Ang ating yellow pin tuna meron din pong 150, yung mga maliliit at 170. Per piraso ng mga bangus natin dito ay meron pong 150, 130 at 150. So ganyan po yung mga bentahan ngayon ng kanilang mga bangus. Kada piraso na po, no? Hipon. So, good morning. So, presyo po dito ng mga ket-ket. Sa prutas naman tayo. Yan po yung presyo, 100 per kilo. Yung mga green grape. 200 per kilo yan, boss. 200. Bakit ng balakang? Ayan po ay 120. So, nandito tayo kay Boy Bangus. Ang kanya mga presyohan, no? So ito meron tayong mai-update at meron tayong mai-upload sa mga presyohan ng bangus dagupan. Tapos isa, mangihaw. So shout out sa iyo ha. Good morning sa iyo, Boss Meng. Ayun. So malalaki po yung bangus niya ngayon. 130 po ang isang piraso. May tumpok po 2 piraso, 130. At meron pong 150 isang piraso. Lalaki ngayon na, Boss Meng. Murang-mura po yung mga bangus sa kada piraso na kanyang bentahan. Boss May, salamat! Yan po yung mga latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan. At 170 na lamang po ang mga presyon ngayon ng mga yellowfin tuna. Okay, alright. So, nakapag-update na tayo sa kanilang mga latagan at mga presyo ng mga gulay. At mga hipon po natin na magaganda, fresh na fresh. At golden po ang panon natin ay 350. Ayun. 100 pesos tumpukan po ng mga hipon. Ganda ng hipon, no? Sa pagkakatarya, 100 pesos ay makakapag-ulam ka na. Magkano ang kilo, te? 330. So, presyon po ng mga hipon ay 330 po ang per kilo. Tapos mga tilapiyang Batangas po natin dito ay 100 pesos kilo. So, shout out sa iyo, Boy Putik. Ikaw na nga si Boy Tilapia, ah. Sasaluhin ko muna siya. Saluhin mo muna yung paglilinis. Sa'yo muna ang ngayong tilapia. Narinig mo, matulog ka na mahimbing. Boy Tilapia, shout out sa iyo. Matulog ka ng mahimbing dyan. Pagpatuloy mo lang. Salamat, Boy Putik. At nandito tayo kay Moy Moy. Ang lamig-lamig ng panahon ngayon. At napaka-fresh ng hangin. So, tamang linis din si Moy Moy. Moy, magkano kilo? 100 pesos din ang mga kilo ng mga tilapiyang Batangas. So, latag ni Moy Moy. Moy Moy, salamat. Mangga natin 120 ang kilo. Alright, so dito ang mga gulyasan natin, no? 100. Yan po yung mga presyo, 130.
Sa Galunggong, 130 din po sa kanilang mga latagan. At ang pag-ihip ng hangin ay napakalamig ngayong umaga. So kung nag-ating kayo ng mga gulay na inyo pong mabibili, ayan po yung mga latag po nila, mga nakabalot na. 82, 80 na lang. Ayan po yung mga pansaktuang sahog sa inyo mga gustong ulamin. No, may 20 pesos, may 50, nasaktuang pang sahog. Prutas po natin dito. Lodi, shoutout sa'yo, magandang umaga. Magkano ngayon ang presyo mo ngayon ng mga tinapang bangus? Wala pa rin nagbago, 150 bentahan ko. Alam mo naman, pag natuwa tayo, pinabawasan natin. Pinabawasan mo pa, di ba? 150 ang isang piraso. Pag natuwa ako, 130. 130, bawas pa ng 20 pesos. Apo. So, Boss, yan, sinapaw. Wala masarap naman ang eh. tinapa mo. 150 na lang din po. Semi-boneless yan. Apo. Ilang beses? Sarap niyan, tinapa. So, Lodi, maraming salamat ha. Masarap yan, lasang gelatin. Oo, nakatikim na ako ng bangus mo eh. Panalo nga eh. Panalo Kaya lang nga. hindi ako makabili, gawa nga ng may pasok. Salamat ha, thank you. Salamat, boss. So shout out kay Randy Cona, ang ating taga-subaybay sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Isang magandang umaga sa iyo. At aantayin kita rito sa pagpunta mo sa Malabon Fish Market. Sana magkita tayo at para makapag-banding naman kahit kaunti lang, no? So magaganda po yung latag dito ni Pito at mga latagan nila ay Pitugo. Tapos kitang at mga sariwa pa rin pong mga latagan nila at press na press po ninyo mabibili ang kanyang mga latag dito, kagaya po nito mga sap-sap, no, na akin pong pinakikita sa aking mga vlog sa Malabon Fish Market. Ayan. Tapos kada tabo ng mga tahong natin, 100 pa rin ang tabo, 100 pesos pa rin po. At magaganda yung ating mga talaba, napakataba. Ayan ang mga laman, 100 pesos din po yan na inyong mabibili kada tabo. Wala si Bito. Dito, entertain na. Magkano yung ano mo, kitang? Pasok mo, sandaan po ma'am. Problema, Mustando. 240 ang kilo. Ang bitugo, 280. 80. Sap-sap, 260, Mustando. 260. So yun po yung mga presyo ng kanyang latag, no? Ng mga isda na inyo pong mabibili. Shout out. Mustando, baboy. Artista na yan eh, artista. Yan po yung mga kilo, no, ng mga latagan po dito ni Bito. Salamat, thank you B1 Bito. Shout out, good morning. At dito mga pusit lumot na kanilang latagan ay 250 ang mga per kilo. Pang adobong mga pusit lumot at dilis po natin 140 ang kilo. Ganda ng mga isda, oh, mga fresh na kadarating lamang na inyo pong mabibili. So halo-halo, no? At mga galunggong natin dito ay 100 pesos. 100 po. So yan po yung mga latagan po nila dito na inyo pong mabibili. Oh, shout out! Shout out, good morning. Shout out! Sabihan ako, pakita mo! Shout out po. Good morning. Hello nanay. Good morning. 150. Sariwa namin isda, yun o. Dami. 150 po sa gulyasan. Ito po. Mga Buhay press yan, na So yan po yung mga press na mga halo-halong isda. Ang isda po nila ay merong mga gagaong, malakapas. Talakitok meron oh. Ayan, ang ganda. Mamali o pikaw. Ikaw. Anong pikaw? Alam na lahat ang isda. Bakoko, no? Talakitok. Talakitok na maliit. Magkano mga per kilohan ngayon dyan sa mga ganyang bentahan? Ah, 250. So halos lahat po ay 250, no? Mapipiliin nyo po na mabibili yung mga preskong latag po dito ngayon. Yung bakoko, halo-halo malalaki, no? Yan yung bakoko ng sa pirito. Kaya pangat. Balik po pag madalit yan. Lighted talaga pero hindi ko alam. Bakoko rin yan.
Bakoko rin yun. Oh, yan. Ganda naman yan. Wala. Ang tinignan niya sa ano lang. Ilalim. Oh. Sarap prito niyan. Ano ba itong isda na to? Masarap. Lipat na nga ako. Kausap mo, lasing yan. Lasing yan, kinakausap ko. Dito na nga ako sa pwesto nila. Kay Kuya Ricky. Nakausap nila yung lasing. Kaya pala. Shoutout sa'yo, Kuya Ricky. Mga fresh na pink salmon head. Ayan. Nagkano kilo? 160. 160 bumaba, no? Yan po yung mga presyon. Dati 180, ngayon 160. Ito mga pandaing natin, magkano? 160 pa din. 160 rin sa mga pandaing po na mga bango. Sarap ng ulam yan, oh. Ulam ko. So, yan po yung mga update natin sa pwesto ni Kuya Ricky. Meron din po 150 sa mga tumpukan at mga kada piraso ng kanyang latag. Ayan. Kuya Ricky, salamat Kuya Ricky. Shout out. Kalimutan ko kahapon. So, ito yung mga presyo no, na ating pinapakita. Ayan, yan mga presyo ng kanilang mga latag na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang hipon po natin, ito po yung mga presyohan. Napakamura na, 250. Mainam na 250. Quality. So shout out sa iyo, bossing. Shout out sir, boss. Shout out, ang anak mo inaantay ako dun. nung pinansin ko, malis na. Niloko ni Bito, niloko. Shout out kay paring Ana. Ayun, shout out po, good morning. Yan po yung mga presyon, 230, no? At 250 na mga kilo ng mga hipon. At ito rin po, mga sari-saring isda. Magkano naman sa timbang? Magkano sa nilachay? 300 ang kilo? Taas mo. Ito pa, Coco? 300. Konti ng halo. Dito sa halo ng talakitok, 400. 400 po yung mga kilo ng isda, no? Fresh na fresh po, sarap niyan. Fresh na fresh po na inyong mabibili ng mga isda. Ayan. Shoutout po Ate Lorna, good morning. Shoutout sa'yo, Pogi. Ayan, kumakawin na si Pogi. Shoutout sa'yo. At dito yung mga pusit lumot. Ayan po, 260. Mga pang-inihaw po, pwede nyo pong lagyan ng palaman. At dito po ay 300 pesos. Ayan po yung latag nila ng mga pusit lumot sa Malabon Fish Market. 110 na per kilo na mga tilapyang Batangas. So marami pa rin mga latag sa ating mga nakita rito at mga na-update. So nandito ka ngayon, Lodi. So yung hipon to? Ito pinakasariwa. Pinakamabisa pa, no? Kaso mataas nga lang. Mataas nga mga presyo ng ibang 330 sa ganitong klase na iba 250. Ayan. Ano lang yan, dinaanan ng bagyo. Na wash out. Nawasyang. Kumakain siya ng okay, shout out sa iyo. Saan kumakain ako? Hindi ka pa nagsawa sa hipon. Wala, hindi naman na kumain. Hindi, okay. Hipon pa rin Okay, eh. masarap ang okay. Oo. Pero maliliit lang dapat na hipon. Pero pag malalaki, ano? Yan ay, sariwa yan ay. Okay, salamat sa inyo mga Lodi. Hoy! Good morning. Boss, dada, tingnan mo yung ipo ko, wala nang ulo. Pangkamaron na yan eh. Pagka kinain mo yun, Oo. mo rin ang ulo niyan. Tayo ng ba? Dalawa. So yan po yung mga latag nila dito ng mga presyo ng tilapyang Batangas, 110, 130, 110, 120. Sa kanila mga tilapyang Batangas na inyo pong mabibili. Alright? Yan po yung mga pink salmon po natin, no? Pink salmon head na inyo pong mabibili. Ano nangyari? Na-wash out. 170 lang 170, no? Napakamura, mag-alabos ka na. Kamaron. Kamaron, okay na okay yan.
140 sa mga latag dito ng mga yellowfin tuna. Shout out sa iyo, Boss Maki. 150 sa mga latag po dito ng Balsa Galunggong. Shout out. Good morning. Tatanggalin mo rin ulo niya. Dito. At tilapyang Pampanga po natin ay 120 po yung mga per kilo, no? Latag ni Aaron at 30 pesos na mga tahong natin dito per kilo. At tilapyang Batangas din po dito sa Latagan. Ayan, nilalatag pa lamang po yung mga tilapyang Batangas nila rito. At mga presyuhan, no? Ito po 150. Good morning sa iyo, Avatar, the Legend of Fish. At mga kilo na mga tilapyang Laguna po natin dito ay 90 pesos ang kilo. Yan po yung mga latagan na atin po nakikita. At nagsapa rin dito yung mga Balsa Galunggong. Balsa Galunggong magkano? 130 po sa per kilo, no? So bagsak presyo na ang ating mga latag dito ng Balsa Galunggong. So shout out sa iyo, Tiyo. Shout out. Shout out, good morning. Enjoy na sa pag-iikot. Magkano ngayon balsa? 140, ang ganda ng Balsa Galunggong. Thank you. Ayan, tapos yung mga latag po dito ng local salmon 140. At dito Balsa Galunggong din po natin ay 140. At mga tumpukan po ng mga hipon po natin na pang-okoy, 50 pesos na tumpukan. Ganda niya, no? 50 pesos lang po na inyo mabibili. 250 ang kilo. May 300 pesos po. At mga isdang flying fish, ayan po yung presyohan, 50 pesos. So ayan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito, no? Ngayon pong araw ng Huwebes. So marami na ang ating mga nakikitang latagan sa Malabon Fish Market. Good morning. At yan po yung mga kilo na mga pugita natin at mga kilo ng alimasag, 200 pesos na kilo at mga isdang dorado. Boss Ed, magkano ngayon ang per kilo mo ngayon ng dorado? 150, 150. Sa mga gulyasan? 140 sa mga presyo ng kanilang latag, no? So Boss Ed, maraming salamat. Thank you. So shout out sa iyo, Boss. Si Boss Jeff? Shout out sa'yo. Absent. O, absent ka isang araw. Wala kang kita ngayon. So, shout out sa'yo, Boss Jeff. Salamat, Boss Ed. Don Ramon, salamat po. So, sa mga nagtatanong po kung saan ang parking area po dito, tumbukin nyo lang po itong lugar na to ng City Hall. At nandiyan po yung SM Save More. Ayan po yung SM Save More sa Malabon Fish Market. Ayan. At diyan po ay makikita niyo po yung pay parking, no, ng mga 4 wheels sa gilid, no. So maraming salamat po sa inyong lahat. So tatawid tayo dito. Salamin. Ito lang po ang tanging pandikit. Shout out sa iyo, Agustin. Ayan, 100 pesos kilo na mga latag po dito. Tilapyang Batangas, 120. Meron pong mga 110. Ayan, yung mga latag nila. 110 lang, Boss Lando. Dito, magkano naman ang presyo? 120, Boss Lando. Malalaki. 120 sa mga malalaking tilapyang Sa Batangas. maliit, No? sandaan, Boss Lando. 100 pesos. So, shout out sa inyong dalawa dyan. Busy kayo. Magkano ang 320, Boss Lando. 320 po sa mga kilo, no? Fresh na mga hipon. Alright, so nabaybay na po natin itong kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Ito po yung address at ito po rin yung i-wish nyo dito, no? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at ang mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po sa mga suporta na kukuha ni Boss Lando at kay Randy Conan, shout out. Kay Brian Ski, shout out sa iyo. At kay Tuscany Pampanga, shout out sa iyo. Keep safe everyone. At ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Shout out po.